Mlqes School-Based Management ay pinapatibay at pinatatag ng aming mahal na punong guro, Dr. Natividad Villalba Nasino, kasama ang buong pwersa ng mga dalubguro at mga kaguruan. Sa masusi at masigasig na paghimay-himay ng bawat prinsipyo nito, narating namin ang isang matagumpay na bunga ng aming pinagpaguran. Katunayan nito, nakabuo na kami ng isang masasabi naming pwedeng maipagmalaking School-Based Management Center. Ano nga ba ang SBM? Ito ay tinatawag na School-Based Management at ayon sa DepEd Order No. 45 Series of 2015, ito ay tinatag upang mabigyan ng karampatang pagpapasya ang bawat paaralan sa kung ano ang angkop na pagpaplano, pagpapaunlad at mga solusyon sa mga pangangailangan ng kanya-kanyang paaralan. Sa Mlqes, nabigyan ito ng matimbang at mapursiging buklod lakas na humantong sa isang makabuluhang bunga. Heto ang resulta ng SBM ng aming paaralan na masasabi naming isang SBM na gumagalaw at buhay para sa mga mahal naming mag-aaral, para sa mga kabataang Quezonyo. Magandang araw! Ako si Binibining Maria Dayan S. Martinez, guro sa ikalawang baitang ng Mlqes Quezon Elementary School. Tara, samahan niyo akong panoorin ang paglalakbay ng leadership and na mapataas ang bilang ng mga mag-aaral na marunong magbasa sa 5%. iPads ng SPED. Self-Improved Explorer Yes I Can ng Kinder. LRT ng Grade 1. The utilization of Alphabasa for Grade 2 non-readers. Project Brain ng Grade 3. Recess ng Grade 4. Utilization of multi-sensory reading instruction for Grade 5 non-readers. Freebies ng Grade 6. Isa din sa naging output ng proyektong ito ay ang pagsasaayos ng aming e-library kung saan ginaganap ang remedial reading ng mga bata. Nakagawa din ang mga guro ng ICT-based learning materials. Project Child. Ang layunin ng proyektong ito ay mapabuti ang mga batang mag-aaral na wasted at severely wasted ng 50%. Ang mga hakbang upang maisagawa ito ay Wash in Schools, kung saan sinisiguradong malinis ang kapaligiran at ang mga bata. Feeding, kung saan sinisiguradong masustansya ang pagkain kinakain ng mga bata.
Napapabuti ang kalusugan ng mga bata sa pamamagitan ng pagkain ng gulay na galing sa gulayan sa paaralan. Ang pagkamit ng 75% ng mean performance score ng aming mag-aaral. Ito naman ang layunin ng Project Mean. Ano-ano naman ang mga naging hakbang upang maisagawa ito? Isa dito ay ang pagpapadalo ng mga guro sa mga seminars. Ang pagdalo sa isang seminar ay may maraming mga benepisyo. At isa na dito ay ang paghahasa ng kaalaman sa propesyonal na gawain. Kakaroon ng inset sa paaralan. Ito ay upang mapabuti ang ating kahusayan, kakayahan, kaalaman at pagganyak sa ating propesyonal na gawain. Ang pangunahing layunin ng inset ay upang makakuha ng bagong kasanayan sa pag-unawa at pagtuturo ang mga guro. Kakaroon ng LAC session ng mga guro sa bawat baitang upang mapag-usapan ang mga suliranin at tulong-tulong itong lutasin. Dalo ng mga bagong guro sa Teachers Induction Program. Ang TIP ay sinasagawa upang magbigay ng isang sistematiko at komprehensibong sistema ng suporta para sa mga bagong guro upang maayos silang maghubog sa propesyon ng pagtuturo sa sistemang pampubliko na paaralan. Ang layunin naman ng Project Teach ay mabigyan ang mga guro sa mga kritikal na lugar ng mga pagsasanay na makakaapekto sa kalidad ng pagtuturo at pag-aaral sa mga paaralang ito sa loob ng buong taon. Pagkakaroon ng cornerstone. Ang cornerstone ay nagbibigay ng tulong sa mga paaralang may mahihirap na mag-aaral sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng sesyon ng pagbabasa. Tutok basa. Mentoring sa mga guro. Ang Project Safe naman ay naglalayo na mapabuti ang serbisyo pagdating sa kalamidad. Pagkakaroon ng monthly earthquake drill at pagpapaayos ng pasilidad ng paaralan upang makaiwas sa disgrasya. Project Rise. Layunin naman ng proyektong ito ay ang pagkakaroon ng kamalayan tungkol sa gender and development. Indicator 2. Palagi ang pagsusuri ng SIP. Ang SIP ay regular na sinusuri ng pamayanan ng paaralan upang mapanatili itong tumutugon at nag-uugnay sa mga umuusbong na pangangailangan at hamon sa paaralan sa pamamagitan ng pen or paper evaluation o pagsagot sa Google Form survey. Taunang pagsusuri sa pagganap ng mga guro. Ito ang ilan sa tagumpay at magagandang puna sa mga proyekto ng ating paaralan. Indicator 3. School Clear Structure and Work Arrangement. Ang paaralan ay inayos ayon sa isang malinaw na istruktura at pag-aayos ng trabaho na nagtataguyod ng pagbabahagi ng pamumuno at pamamahala at tumutukoy sa mga patakaran at responsibilidad ng mga stakeholder. Ang ating paaralan ay mayroong handbook at napapaloob dito ang mga sumusunod. Chart ng organisasyon, Citizens Charter kung saan makikita ang daloy ng transaksyon sa paaralan, mga panuntunan at responsibilidad ng mga tauhan ng paaralan, in charge sa bawat organisasyon, mga konstitusyon at ayon sa mga batas. Meron din ang ating paaralan ng mga forms at compilation ng mga memorandum. Ito naman ang mga organisasyon sa aming paaralan na tumutulong sa paghubog ng aming mga mag-aaral. YESO, Boy Scout, SPTA, Mlqes, Girl Scout, SPG. Indicator 4. Leadership networks to address wide learning problems. Pinangunahan ng network ng pamumuno ang komunikasyon sa pagitan ng mga paaralan at mga namumuno sa pamayanan para sa may kaalamang paggawa ng desisyon at paglutas sa mga problema sa malawak na pag-aaral sa pamayanan ng paaralan. Mayroon tayong maaasahang SPG, SPTA at Grievance Committee na siyang katuwang ng paaralan sa pagpapanatili ng kaayusan nito sa pamamagitan ng parents orientation, school webpage at paglunsad ng brigada ay nasusolusyonan din ang problema ng mga mag-aaral. Indicator 5. Ang isang pangmatagalang programa ay nasa pagpapatakbo na tumutugon sa mga pangangailangan sa pagsasanay at pag-unlad ng mga pinuno ng paaralan at pamayanan. Kaya, lahat po na nabanggit ng proyekto o programa ng aming paaralan ay nagpapatuloy at napapanatili. At ayan nga ang paglalakbay ng leadership and governance ng SBM sa ating paaralan.
Maraming salamat sa inyong pagsama sa akin. Hanggang sa muli! Ang school-based management ng paaralang elementarya ng Mlqes, Quezon ay nagpapakita kung gaano kasinop ang paaralan sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa kanyang misyon. At ito ay ang maipaabot ang tumpak na serbisyo sa kanyang mga stakeholders, higit sa mga mag-aaral na mga Quezonians. Ang paaralang elementarya ng Mlqes, Quezon ay isang paaralan na nakatuon sa pagtuturo ng tapat sa mga bata at pag-aaruga ng lubusan sa mga mag-aaral nang walang pinipili at di nag-aatubili na tumaya ng buo ang isipan at damdamin para sa mga pag-asa ng bayan. Bagkus ang mga resulta ng mga pagsusulit ay nagpapatunay ng lubusang pagtupad ng mga kaguruan sa kanilang mga gawain bilang bukal ng karunungan. At ang lahat ng mga resulta ay nagpapatunay ng mataas na kalidad ng edukasyon. Ito ay bunga ng kasipagan ng mga kaguruan. Sila rin ay lumikha ng mga learning materials and resources na ginagamit nila sa pagtuturo sa mga kabataan. Ang lahat ng mga kagamitang ito ay nakaimbak sa silid ng LRMDS o Learning Resources Management and Development System ng aming paaralan. Naglunsad din ng ating paaralan ng iba't ibang proyekto na naglalayon upang masolusyonan ang mga suliranin ng paaralan sa iba't ibang aspeto. Isa na rito ay ang Project Reward na natulungan ng mga batang mahina magbasa. Nagkaroon din ng iba't ibang action research ang mga kaguruan upang magkaroon ng solusyon at maiangkop ang mga ito sa problema ng mga mag-aaral. Sinisikap ng mga kaguruan na maihanay ang kanilang pagtuturo sa individual na kakayahan ng bawat mag-aaral upang mas maramdaman nila ang kanilang kakanyahan. Sa aspeto ng kalusugan ng mga mag-aaral, ipinagmamalaki ng aming paaralan na kami ay ang National Champion sa Wellness noong 2016. Na magpasa hanggang ngayon, taglay pa rin namin ang mga aspeto nito. Isang aral ng buhay na naukit sa puso ng bawat Quezonian magpakailanman. Mlqes, Quezon ay matatawag din na paaralan na puno ng karangalan. Mapa-journalism man, sa larangan ng sports, at asignaturang kompetisyon, hindi kami padadaig. At sa anumang kompetisyon, kami ay namamayagpat. Yan ang tatak ng aming paaralang may husay at tunay na may kakayanang taglay, na nakubog ng mga gurong may dedikasyon. At
sa patnubay ng aming punong guro na nangangaral ng walang humpay. Getting the job done right is efficiency. Getting the right job done is effectiveness. Getting the right job right is excellence. Excellence is a journey, not a destination. It is the gradual result of always trying to do better. It is about dedicating oneself to a life of continuous improvement. It is about being happy with what you've accomplished and always recognizing that there is more to be done. Welcome to Mlqes Quezon Elementary School. School-based management. Principle C. Accountability and continuous improvement. Mlqes Quezon Elementary School upholds its principle of setting a clear, transparent, inclusive, and responsive accountability system in place, collaboratively developed by the school community. Roles and responsibilities of accountable persons or collective bodies are clearly defined and agreed upon by the community stakeholders. Team Vision: to be the top school of education known for its clear, transparent, inclusive, and responsive accountability system, child-friendly, gender-sensitive, safe and motivating institution, excellent in teaching and learning process with active involvement or engagement of its stakeholders that produces empowered, well-rounded, responsible, and top-of-the-line learners. Strategic thrust: build a strong relation with the school community and be an active and responsive educational institution that promotes a clear, transparent, inclusive, and responsive accountability system. School Parents Teachers Association. Mlqes Quezon Elementary School Teachers Association. Supreme Pupil Government. Consultative meetings and collaborative exchanges between the school and community. Engagement of external networks and partners. With the Barangay Council Protection for Children or BCPC. With our local government unit partners. Mlqes in partnership with the barangay and promoting a drug-free and cyber-safe community. GMA Foundation QCPSTA calls for donation for Taal eruption victims. With the parent volunteers under school-based feeding program. Achievement of goals is recognized based on a collaboratively developed performance accountability system. School Improvement Plan or SIP. Convergence meetings.
ROI, governance. Mlqes and SPG in action. Practice recognition system for pupils. Practice recognition system for teachers. The accountability system is owned by the community and is continuously enhanced to ensure that management structures and mechanisms are responsive to the emerging learning needs and demands of community. Consultative meetings and agreements with private and public partners. Continuous improvement projects and periodic assessment of performance. Continuous improvement projects and activities on school processes. Accountability assessment criteria and tools, feedback mechanism and information collection and validation techniques and processes are inclusive and collaboratively developed and agreed upon. Schools improvement. Participatory assessment of performance is done regularly with the community. Assessment results and lessons learned serve as basis for feedback, technical assistance, recognition, and plan adjustment. SBM Principle D. Ang School-Based Management Principle D ay Management of Resources. Ang pamamahala ng mga schools resources ay sama-sama at makatwirang na isasakilos o na isasagawa ng malinaw, epektibo at mahusay sa tamang pinag-uukulang programa o proyekto ng paaralan. Nagtataglay ito ng 5 major indicators. Indicator 1. Regular Resource Inventory is collaboratively undertaken by learning managers, learning facilitators, and community stakeholders as basis for resource allocation and mobilization. May regular at masusing inventory bilang basehan sa resource allocation and mobilization sa mga proyekto at programa sa SIP o School Improvement Plan and AIP, Annual Improvement Plan, PPMP, WFP, SOB, MCP, SRC, at budget proposals. May regular na report sa mga sumusunod. School Property Inventory, Canteen Reports, Human Resource Inventory, Income Generating Programs, Project Reports, Records of Deed of Donations, School Inventory System Orientations, Report of School-Based Feeding, Report on Donations and Condemned Resources, Transparency Board on School Resources, SOSA reports, attendance, minutes and documentations of meetings with stakeholders, financial statements and/or utilization of school local funds reflected to SIP, AIP, consultative processes and resource allocation plan, collaboratively prepared by the school and stakeholders, institutionalized process flow or procedural of procurement based on DepEd IRR, BAC, and TWG trainings certificates. Indicator 2. A regular dialogue for planning and resource programming that is accessible and inclusive, continuously engage stakeholders, and support implementation of community education. Ito ang mga katibayan ng pagkakaroon ng regular na pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan, para sa masusing pagpaplano, para sa patuloy na implementasyon ng dekalidad na edukasyon
kasama ang mga stakeholders. Reports of regular meeting conducted with stakeholders on planning and resource programming. Documentation on the participation of stakeholders in the implementation of educational plan. Invitation letter of school to barangay sessions. Significant findings based on M&E reports. Compilation of feedbacks. Progress, evaluation reports of all resources programmed and utilized. Copy of stakeholders' resolution to allocate possible facilities and financial assistance. Research and CI projects for school development plans. Indicator 3. In place is a community-developed resource management system that drives appropriate behaviors of the stakeholders to ensure judicious, appropriate, and effective use of resources. Documents, ASP and linkages, records and documentations on generated resources, records, SOD, AP, APP, PPMP, data on partnerships, financial reports of all funds donated, accomplishment report of PTAs on capacity building of school, fiscal planning teams, teachers, certificates of trainings, attendance of capacity building of school fiscal planning team, copy of resource management system developed and approved by the school community and stakeholders, sustainable development plans, periodic monitoring, inventory and adjustment of resource management report. Indicator 4. Regular monitoring, evaluation, and reporting process of resource management are collaboratively developed and implemented by learning managers, facilitators, and community stakeholders. Ang regular na monitoring, evaluation, and reporting process of resource management ay sama-samang naisasakilos o naisasagawa. Copies of invitation to stakeholders to participate in the implementation of monitoring, evaluation, and reporting process on resource management. Reports, minutes of the meetings, copy of inventory schedule, system, copy of monitoring and evaluation system, SMEA tools, M&E reports, findings and recommendations, copy of approved processes on resource management by the school community and stakeholders, statement of commitment and accountability of stakeholders on the implementation of collaboratively developed resource management system, such as Memorandum of Agreements, accomplishment report on the implementation of the system. Indicator 5. There is a system that manages the network and linkages, which strengthen and sustain partnerships for improving resource management. May sistemang namamahala sa network at ugnayan na nagpapatibay at nagpapanatili ng partnerships para sa mas malawig na pamamahala ng mga pinagkukunan ng mga resources para sa mga ilang programa at proyekto para sa mga mag-aaral at kaguruan.